Cement Factory, Palanog, Kamalig, Albay. Mr. Lau Beltran of Legazpi City. Asin kan DPWH Regional Office 5. Gumagaan ng inuman pag Sunday Flight. Uy! Musta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na Sunbig Light. pagtapos ng mabigat na araw. Mag-inuman with friends and Sunmig Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy, Sunbig Light. Tingin naman. Ulitin natin to. Alin, yung mag-imagine? Hindi, mag-inuman. Gumagaan ng inuman pag Sunday Flight. drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. Available at convenience stores and supermarkets. Drink responsibly. Sweldo na, nice. Sweldo na, nice. Sweldo na, nice. Sweldo na, nice. Pili ng Bear Brand. Pili ng Bear Brand. Siguruhin ang tibay. Tuwing sweldo, bumili ng Bear Brand 2.4 kilogram pack. Kayang araw-arawin ng tibay hanggang sa next sweldo. Dahil mas mura ito kumpara sa patingi-tingi. Sweldo na, nice. Sweldo na, nice. Sweldo na, nice. Sweldo na, nice. Pili ng Bear Brand. Pili ng Bear Brand. Siguruhin ang tibay. Tuwing sweldo, bumili ng Bear Brand sa iyong suking tindahan. Tibay refers to Tibay Resistensya nutrients, vitamin C, iron, and zinc with 3 balanced meals. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal, kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at MHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yauna mismo ang makikinabang permita. Wo garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. San go beyond, tukoy pag-ibahin. Sunod tugong Pinoy, pag-ibahin ang tugo natin. San go beyond, sa pagod putla o hilo, kayang-kaya, matibay ang dugong Pinoy. Take San Go Beyond Iron Plus every day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Dumating na ang Res Bakuna kasangga laban sa COVID-19. At dahil ang dating nito ay by batches din ang babakunahan. Sa Priority A na grupo, una na ang ating health frontliners. Susunod ang mga mahal nating seniors. Pagkatapos ay mga taong may ibang karamdaman, mga frontliner na non-medical. At susunod ang mga kapuspalad. Mag-abang lamang dahil may priority groups B and C pa. Patuloy nating suportahan ang Res Bakuna at maging bahagi tayo ng Bida Vaccination. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat
Mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorphenamine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Radyo Balagon ka ito. DZGB ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DZGB, 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Kami po miyembro kan KBP, kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas. Mga tugang oras niya to, alas 10:40. An oras hatod sa Indokal. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Revicon, lakas ng 5. Revicon Forte. Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Smart Padala. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta Smart Padala. Sangobion, multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Uy, aram mo na daw ang bareta? Ano ito? O, day mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, Aramon Niato, ngunyan sa DZGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon Niato ang kakaibang mga impormasyon, mga istoryang mapapakinabangan bago ang pangudtuhan. Totoo yan. Uya na ang programang Aramon Niato digdi sa DZGB. Kaiba si Mario Dela Aramon Niato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan kung maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Kaya ng aking sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makitaming ako Dela ating kasama. Mga tugang, good morning po sa Saint Gabos. Welcome sa ang programa Aramon Niato. Ngayon pong aldaw na ininuwadas. Pet sa 8 na sa bulan kan Hulyo 2021. Halipot lang pong iribanan ta. Kapag alas 11, malaog po ang DNR sa Boses kang Kapalibutan. Ay, ano nga ito? Kapalibutan ta atamanon ta. Para po sa mga advokasya, programa, polisiya, kandina sa pagkatamang po sa tuya pong mga kapalibutan. Magagita rin malinig na paros, malinig na tubig, asin magayon na pag-istaran na Mother Earth. Ako pa sa ng lingkod, Mario Dela Cruz, sabit sanak, pero tiya. Taga Santo Domingo sa ibaba kang bulkan. Bantang yaon mo ang mga tugang si Ronald Baldo 2022, taga Dap-Dap. Arben and Richard sa DZGB Social Media Department. Ang gaganda ng South Marisbak sa 2022. Angel Mustasa. Dalawa sa mga Force Patrol na magparahaloy pa. Una nyo tutulog sa mga rangkada ka mga bareta halip po dyan sa luwas. Nakatugang this time, kunin natin ang babaeng walang pahinga ha. Nakaapat na aldaw na. Hans, ikaw na Hans. Yes, marinood po. Anong feeling? Anong feeling? Okay man. Dito man nagdadala ang bitis mong lapagin mo si Tagaw sa kisanay? Talaga ino nangyari. Alin ako nakapalista doon sa barangay ni. Pero dahil pa man na-schedule ka, dahil pa man nag-roll out ang A for the day. Oo. Okay, so alagkalatan ko lang. Yeah. Anyway, ang importante dyan, yung willingness kang lambang saro na magpabakuna. Tapos sabi ko, tuloy bagang bagay, kung nga dapat lang magpabakuna, tulong rason yan.
dahil ka magagadan. Primero. Pangalawa, dahil ka magagadan. At yung pangatlo, dahil ka magagadan. Yung assurance ka na, dahil ka magagadan because tamaan ka man ng COVID, pwedeng dahil ka maabot naman sa critical as in sa seryoso. Diba? So, di ka mamamatay. Yan ang pinaka-main reason dyan. Pero, huwag kang kakalat-kalat dahil pwede kang makapanghawa. Tama. Yan. Pag mask man, gararay ko makakaulat. Sunod na sa protocol. Actually, nagkabiro naman sa pinayag kay ni Secretary Rocky. Duman sa protocol kan mga interzonal sa kanong. Diba nagkariribong na. Mamaya, ito karoon ba yan? Kumusta dyan? Anyway, so nag-abot mo na aldaw sa Legazpi City Airport ang 36,800 vials ni Sinovac vaccine. Iningon niyan ang pinanginotan ng giraray kundi it's because kung siya tulos-tulos na ipinagtransportar at 23 na box kaining mga bakuna ini sa DOH CHDB cold room. Paano na ma-inventory ini asin na talagang ma-store na ni marhay bago ini i-distribute sa mga probinsya. Ang inisang napahayag DOH Bicol sa may kinaraman sa nasambito ng bakuna, ang Albay nakakakuha ng 10,000 na vials ng Sinovac vaccine. Ang Legazpi City, asin ang Naga City, may 5,000 man na alokasyon kan Sinovac vaccine vials. Magkang ang iba pa, may tada po yung 16,800 na vials. Ibidistribute man ini sa mga probinsya dito sa Kabikola na alaga daw man pinagtaram ka DOH Bicol kung tiraman ang nakukuha kan kada probinsya ng Bepa niya na unang bitana. Ngayon, nagtutubod ang DOH Bicol na sa paagi kining padagos na pag-arabutan kan mga bakuna lalo ning Sinovac talagang sa mga maabot na bulan makakamtan ta ang herd immunity digdi sa tuyang rehiyon. Di pang schedule lamang ang DOH Region 5 kung noarin marangkada digdi sa tuya maski itong supigaapod na ceremonial inoculation kan A4 category. Sa ngunyan, tabi, Sir Mar, ito pa maraman kung ikaw na sindang schedule kayan sa door ako man yung pagkapalawas na official press statement. Iya, tapigapot ko kan saro pang simana, nanya ko diyan sa mga press conferences, haputa daw nindo, pirang target nindang A1, A2 as in A3. As of press time, pira na ang nabakunahan. Yes. Tanganing masundan ta kung nganing makaabanti na ba ko? Tama. Day na iluluwas pa yan eh. Day pangunya. Di ba day na iluluwas kung pira sa target, pira na nadali. Ay, na-iniksyonan. Di ba? At at least kung ma-assess nila na, oy, garo nga 98% na ang A1, kung pirang porsyento na ang A2, saka pirang porsyento na ang A3, baka pwede na mag-proceed sa A4, di ba? Yes, para mailing man ko to kung nasasakto sa target. Iyo yan. Sa national kaya, ikapahayag nila na sa national na mga records, magayunon ang dalagang kan pagbabakuna. So nga ta duman sa Manila, sin sa ibang mga Dracula, pigpo na so A4. Iyo. Bakit sa Albay wala? Bakit sa Bicol wala? Baka lamang sa mga masunod sana masimbag nila ang kaputan kong iyan. Nahaloy na, nabi ko para kulit ko yan sa mga pag-iribatan na nag-atin ka mga virtual conferences. Arama daw niya ako rin kung pirang target, asin pira na nabakunahan. Yes. And then, arin sindamapong kan A4. So usually baga naaraman talang kung pira sa vaccine allocation per province. Yes, so dapat dyan halimbawa sa Albay, o kaya sa Legazpi, pira nga ang senior citizen dapat bakunahan, nabakunahan ni Gabos? Galing kami man na naghalat, so excitement magbaba naman. Iyo baga. Ang nangyayari, excited pala niya si Papa Mar. Hindi kasi ako may kasama akong comorbidities. May comorbidities sa bahay. Ang comorbidities pati ng kasama ko sa bahay, hindi biro-biro. Talagang kapag na mikrobyo ka, delikado. Kaya dapat talaga makunahan. Yes, so bata ako baga paralo. Kaya kumari para mo, pag ali ko digdi sa istasyon, diretso ako sa auto ko, diretso na ako sa arong. Dahil ang apit-apit, tadipisil na. Ako lang ng hapit-hapit. Ikaw ka talaga, ipuan ko mag-apit. Ipuan pa sa mga oras. Basta pasiguro sana pirmi akan mga vitamina. Yes. Ayan, okay.
Pinatabi, Sir Mar, ang impormasyon di sa Legazpi City Domestic Airport kay Bang Cebu, Mobil, ang Galero, DCG. Thank you very much, partner. Boy and sa mobile. Kung may nagabot po ang vaccine, 36,800 na vials, di pirang dosis yan, times 2. Di ba rami-rami yan? 5K para sa Legazpi, 5K sa Naga, 10,000 vials mga tugang para sa Legazpi, sa Albay. Ayan o, sige o. Di pwedeng mga sa aga kung maresibina yan kang tapos magururong yan na Mayor Rosal, pag naresibina sa bakuna, mapuuna sila kan A4. Sa Legazpi City yan. Pero, priority are those registered mga tugang sa QR code ninda. Iyo, o di magsurosuan. May mga palos garo ng alimawa ngaya. So nakaparehistro ngaya kang Enero o kaya kang Pebrero. Araw ngaya kayan, madumana. Ayan, titingnan nun natin yun ha. Bueno, mga tugang, si Luwens Bursena partner. Sa Roman ini, nakaduang aldaw na ini. Luwens, just come in. Yes, salamat tabi partner Mar. Kumusta mati? Okay man, kaso Sabi may daw, diit na epekto. Sabi daw, mas nagkusog ka. Aha. As in, mas lalong nagkaroon ka ng entusiasmo na ipagpatuloy mo ang plano mo sa Desyembre. Yan ang chismis sa kuya ni Bes. Iya. Lotgot na naman ni Bes. Lotgot ni Bes. Matindi seremonya sa imo, ano? Aha. Primero, pina-snack mo muna siya. Pina-snack mo na. Sabi ka, baka ngayon umatras. Baka yung magbagong isip. Pagkatapos, maisog pa lang ngaya. Oo, siya man sa nagsiging taram na ikura. Pagkatapos, pinakapi ka. O ika nagpakapi. Ako nagpakapi naman. Matumahal pala ng bayad kayo itong pagkulokar sa imo. Subako na lugod libre. Okay, ay sige, kumusta dyan? Roger Tapi, partner Bar, sa mga dagdag pa man na bareta, suportado kan Department of Health o DZGB Bicol ang mobile vaccination asin pagtuyo sa mga arayong barangay asin sa mga pagharong-harong ngani na makadakol nin pagbabakuna sa mga manlain-lain na priority sector kontra COVID-19. Ini ani pinagunambitan sa DZGB News ni COVID-19 Vaccine Coordinator and Spokesperson Dr. Rita May Angbon na pwede asin pignagtutugutan kan Department of Health ang siring na bagay sa saindang DOH Memorandum 21-0286 na kung saan suportado ang mga siring na pagbabakuna. Pero linawan ta, partner, ano? Priority groups lang. Priority groups. Halimbawa ngayon, kung ang priority mo yan is A1, A2, A3, paduman sino sa barangay, iyo ito sana ang pwedeng i-cater. Roger. They pwede outside of the priority group. They pwede. Iyon, okay? Oo, magayon susugkay bon taan A3 boda sa mga PWD na magtutuyo sa mga arong mababakunahan na asin masisiguro na may immune ini sa patakot kanhelang na COVID-19. Saka magayon din yan, itong mga may comorbidities, na pwedeng magpasiring dyan sa mga inoculation centers, at duman matatawa na tulos yun ng bakuna. Roger to that. Okay? O, taan tugo ni Bon, sa publiko, lalo na sa mga nagbabarakuna sa mga manlain-lain na mga vaccination na site, dapat iprioridad ang A1 sa code A3 sa indang ipinaluwas na impormasyon tabi partner Mar as of July 6, 10:30 PM. So estimated target sa A1 na 85,506. Sa first dose kaini 93,107 na suminupay. So sa A1? Sa A1. Di ba ang A1 yan yung mga medical frontliners? Roger together to with the policemen and mga soldados? Roger. Mga uniform personnel? Roger to that. Okay. Ang target nila sa buong Bicol is 85,506? Roger to that. Pero uminabot sa 93,000 plus? Ang first dose. Ang first dose? So completed 2 doses, 52,724 na tao. 52,750. Dakulong pa palang, kaya na nag-roll out sa A4 Roger to that. Digdi naman kita sa ito sa mga senior citizen. Okay. Ang estimated target digdi sa Kabikulan, 440,380. Nakula Ang first dose kay ni, 54,000 pa sana, 54,064.
as in nakakompleto ning 2 doses ning vaccine 17,310 kaya medyo daw date susog kay Bon. Sa priority group A3 naman, so mga may comorbidity ba individual. Yan. Ang estimated target kay ni 368,36. 368,036. 368,036. Okay. Ang First dose. nabakunahan na 32,864. 32,864. 864. Hababaon pa. Ganyan. So, nakakompleto kiduwang doses, 7,064 pa sana. 7,064 pa sana. Sa buong Bicol yan, ha? Roger to that. Ayun. Ang gusto ko maraman, sunig di sa Albay. Daiman tabi Kung partner pirang target, Albay Ligas, pirang target ninda, nasa category groups na yan, pira na ang naka first and second dose, pira pa ang restante. May giya kita di. Roger. Ayun, di. Bali-bali, hanap ka na lang ng sources mo dyan kung paano. Ang at least maipresenta sa tao na this is what's happening, di ba? Roger. Ini sa target, and then makasamutan, taraman tama naman sa mga categories nga, harap ka ang kababaang turnout. Anong problema? Tanganing duman umatake sa mga gustong maglaog dyan sa vaccination na mag-impormar. Roger to the topic, duman sila magbarangay, magsaro-sarosin na, oy, magpagbakuna ka mo. Kada ikaw mo magagadan 3 times. Roger. Okay, sige. Sa A4 man, ang target ni kan DOH, 81,881 individuals. 81,881 individuals. 881 individuals sa Bicol Region A4. Pero sa first dose, ang nabakunahan na kani 8,574. May nabakuna na? May nabakunahan na. Sa inda? Naiman itinaram kung nag-roll saan. out na sinda? Nag-roll out na pala kan A4 ni de? Iyon ang nakalagdig di, Libong mang kita kayo niya ko. Pira na nabakunahan first dose? Ang nabakunahan na, 8,574 na first dose. 8,574? Kaibanan ka mo dyan. Roger. Ang nakakompleto na yun yan, may nakakompleto na? May nakakompleto na? May nakakompleto na. 2,000 man, 2,490 basis sa sendang record. Paano ini nakarolusot? Iyan ang day na nasimbagaan sa first, Iyan baga. Alat mo na. Pero malampas na kita. Ibali, at least na, nakuha na sa mga figures. I-follow up na lang yan kung paano ba yan, ha? Roger to that. Okay, sige. Pero ang patanid kay ni Dr. Bon, dapat na kung may mga siring kay ni mga pangyayari, dapat i-prioridad kan mga mabarakuna, iyo ang mga nasa sektor kan A1, A2, A3, lalo na ining A2 buda A3, tadiit pa sana ang porsyento kay ning nababakunahan. Ayan, sarap ang question. Ano ni, may timetable sinda? Kung sagod mo arin maghahalat kan kategory na yan bago umarangkada sa iba? Roger. Baka lalong beta maabot ang pangparahalat kita, baka? Roger to that. Taya po pa yan, tabi partner Mar. Yan. Difícil mangharalatan. Time is of the essence, baka? Correct. Habang nagpaparahalat ka, baka lalong sige ang bawas duman sa kategoring day pa nababakunahan. Roger. Bahala na kayo ni magkulukit na magki-question si Madam Joanne. Baitan mo naman. Tangaling masimbag ta. Malinawan ta sa inda because walang ganong mga istorya na lumalabas maski sa social media. Roger. Diba? O dapat na i-dissect na yan. Bilang tabang tayo sa mga kababayan tayo. And same naman mismo na may diseminar ang tamang impormasyon. Roger to the tabi partner Mar. Sige. Roger. So yan tabi partner Mar. Ana kabilugan ka na pagatindir sa DZGB nyo sa on assignment na virtual press conference kan Department of Health Bicol. Ako po si LBB. Salamat maray na. Thank you very much LBB. Paano na kita? Paano ka niya? Areglado na. Sendo ka, boss. Thank you very much. Abangan na po ang kapalibutan tatamaan ng tamasunod na mga amigata from DNR. Mario Dela Cruz, thank you. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang Rayuma ko. Skelan!
Unilab yan. May anti-maga ang Scalan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Scalan. If symptoms persist, consult your doctor. It's happening! The BTS meal is now available at McDonald's. 10-piece chicken McNuggets, a Coke, fries, and 2 new sauces, sweet chili and Cajun, inspired by sauces from McDonald's South Korea. Careful, they have a little kick. The BTS meal. Get it now at a McDonald's drive-thru or order via McDelivery while you can. Pagkatapos ng napakaraming trabaho, sino ang kaya pang mag-asikaso sa bahay? Siyempre, yung di sakitin. Ang naka-Enervon araw-araw, may more immunity. Tulong para makaiwas sa sakit. With proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan